Welcome po tayo sa ating pong 10 days prayer and fasting, birthing the supernatural. Amen. Napakahalaga na may mga pangarap tayo, may mga prayer tayo sa ating mga puso. Sabi nga ng Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I will answer you. And I will show you great and mighty things which you do not know. So, everything is possible when we pray. Sabi nga, ask and it shall be given unto you. In other words, prayer can manifest everything. Amen. Hallelujah. Kaya nga po, live po tayo ngayon, mga kapatid. Live tayo ngayon. Kasama natin ang buong Christ in you. Yung mga nasa tahanan, mga outreaches. At dito po sa Magalang, magsabi tayo yung hallelujah! Hallelujah! Praise God. Sige po, hallelujah. Thank you, Jesus. Tayo po'y maupo sandali at makarta ng personal prayer. Kayo po mga nasa tahanan ngayon, kasama kayo yung mga pamilya, mga anak, mga magulang. At sandali ipigit ang ating mga mata. And let us have a personal prayer expressing our desire to encounter God. Hallelujah. This is so important, so sacred, so holy. This very moment is so precious in the sight of God because we are in the right posture. We are humble before God, seeking His face, praying. At habang tayo nasa diwan ng panalangin, personally, kausapin mo ang ating Panginoon. Tulungan tayo sa ating journey na ito, na 10 days of prayer. Oh Jesus, we desire more. We surrender our lives. Empower us to pray more. To intercede. To worship all the more. To seek your face, God. This is our desire. Jesus. Sharaba. Oh, Jesus. Yes, ma-ready po tayo mahanda sa gustong gawin ng Diyos sa ating mga buhay. Be sensitive. Feel the presence. Activate your faith. Believe God for the supernatural. Oh, Jesus. Lord, humble us. Pray. Yes. Oh, Jesus. Yes, oh God. Kinikilala po namin ang kabanalan ng mga sandaling ito. We desire an encounter with you in an intimate way, in a deeper way, Lord, Holy Spirit. We allow you. Sige po, pahintulutan mo ang banal na Espiritu ang magpuno sa iyong tahanan, sa iyong pamilya, sa church, sa ating po mga buhay. Marandaman ng Diyos na nais natin siyang maranasan. Makatagpo. Hallelujah. Na siya ang pinaka number one. Pinakauna sa buhay natin. He deserved that place to be to have that special place in our hearts. Jesus. Yes, oh God. One thing I desire that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Yes.
to behold the beauty of God, the beauty of His holiness. Ora Baba, Jesus. Yes, worship the Lord. Encounter God tonight. God of my salvation, lifter of my head. Oh, hallelujah. Teach me how to live. Higher than the heavens, Lord, your
Father, we give you praise. Holy Spirit, we welcome you. Jesus, we love you. Hallelujah. Pagpala niyo po, Ama, ang aming journey na ito. Ang aming paglalakbay na espiritual. Na kung saan we will disconnect ourselves from the things of the world so that we can be connected powerfully, intimately, into your presence. Ngayon pa lamang po, Ama, ano mga bagay sa buhay namin, sa isip, sa aming pagkatao, na umahad lang para hindi ka namin makatagpo at maranasan. Sa mga pangyarihang pangalan ng aming Panginoon Jesus, lahat ng mga distractions nito, mga hadlang, mga saggabal, mga kaisipan, at mga nakagawian po namin na hindi tama at hindi naahakma sa iyong kalooban, sinusuko namin. Sinisira, winawasak sa mga pangyarihang pangalan ng Panginoon Jesus. Matuto kami magpasakop, matuto kami sumunod, at matuto po kami, O Diyos, na magtiwala sa iyo na alam mo ang iyong ginagawa. At meron kang magandang plano sa buhay namin. Amang Diyos, bisitahin niyo po bawat tahanan, bawat buhay, at bawat nandito sa sanctuary.
baka tagpo ka namin ng personal, ng malalim. And as we draw ourselves closer to you, let the blood of Jesus, ang makapangyarihan at banal dugo ng aming Panginoon, ang maglinis sa aming buong pagkatao, our spirit, soul, and body. At anumang espiritu hindi mula sa iyo ay tinatakwil namin, pinapalayas at hindi pinapahintulot sa bawat tahanan at sa bawat buhay ng iyong mga anak. In the mighty name of Jesus, the name that is above every name, that at the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue will confess that He is Lord, for the glory of God the Father. Salamat po ng marami. Salamat, Holy Spirit. Salamat sa bawat buhay na nandito at mga nasa online. Father, we thank you and we give you glory. In Jesus' mighty name we pray. At ang lahat ay magsabi ng amen, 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 amen. Hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ang isa sa pinakamadaling gawin ng Diyos sa buhay natin ay gumawa ng milagro. Kasi yung pinakamahirap na milagro na gawa niya, ano yun? Yung tayong maborn again. Diba? Napakahirap nun. Yung may panganak kang muli. Yung mapunta tayo ng langit. Kaya, kung meron ka bang kailangan ngayon, may panalangin ka, kapag yun, napakadali na lang yan. Ang kailangan lang, nasa tamang posture tayo. Nasa tamang posisyon tayo. Nasa tamang kalagayan tayo. Now, 2023 will be one of the best years. Ang 2023, isa po yan sa pinakamagandang taon ng ating pong mga buhay sa ating journey bilang mga Kristiyano. Sapagkat yung pangako ng Diyos sa atin, alam mo, napakahalaga, meron kang narinig the word eh. Meron kang word. Meron sinabi ang Lord sa iyo. Because God's prophetic word gives us direction. Ngayon, pag meron tayong tinanggap na promise, hindi ibig sabihin wala tayong gagawin. The prophetic word of God challenges us to believe more and to pray more. Kaya pag wala ka sa place of prayer, you are in the wrong address. Kaya nga po, sisimulan natin, at actually pinasimulan na natin ang ating taon. Ngayon, lalo itong gaganda sapagkat ilalagay natin ang ating mga sarili sa kung saan yung milagro ay madaling mangyari. Sino nangangailangan ng milagro? Sabi ko nga sa inyo, ang pinakamadaling gawin ng Diyos sa atin, healing. Miracle. Kasi yung pinakamahirap ginawa niya, ano yun? Namatay siya sa krus para tayong maligtas, maborn again. Kaya you must be a believer. Amen? Kaya nga po, ang lakas loob sabihin ng salita ng Diyos, yung ating prophetic word na binigay ng Lord sa atin, napaka-powerful po nito and yet very challenging. Sabagat itong prophetic word na ito, it will manifest. Mag-ahayag ito, magpapakita sa atin ng mga dakilang bagay kung ito'y ating paniniwalaan. Kung yung word of God, obsession ng buhay natin. Yung bang hindi mo kayang mabuhay nang wala ang Diyos. Kasi ang salita ng Diyos, yan ang instrumento ng milagro. Ang salita kasi ay carrier. Ang word of God, hindi lang basta word. Sabi nga ni Jesus sa John chapter 6, verse 63, the word that I have spoken unto you, sabi ni Jesus, they are full of life and spirit. In other words, yung salita, may dala yan, container. Kaya kung anong dala ng word of God, alam mo, milagro, pag-asa, lakas, kagalingan, kasaganaan, tagumpay, kabanalan, yan ang mararanasan natin. Pero pag wala kang word of God, kawawa ka. Wala kang milagro. Kaya ang pangarap mo lang, na lang ngayon, ang pangarap mong loto. Diba? So, ang prophetic word na binigay ng Lord sa atin sa Ephesians chapter 3 verses 20 and 21. Ang sabi niyan, ngayon,
ngayon sa Kanya, sa Diyos, na makakagawa ng higit na sagana. Kaysa lahat ng ating inihingi o iniisip ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. The question, can you believe this promise? Na higit pa sa iniisip mo, pinagpe-pray mo, kayang gawin ng Diyos. Sige, palakpakan si Lord. Hallelujah! Sabi ng iba, ang jagdurit. Are you a doubter or are you a believer? Alam po, ang ganda pa ng pagkabagi sa The Passion Translation eh. Itong The Passion Translation kasi, ano, hindi lang niya ito translate into the original. Kundi ang ginawa po ng nag-translate nito, pinara-praise niya, ano ba yung nararamdaman ng Diyos sa kanyang behind the words. Kasi behind the words, there is an emotion. There is a spirit. There is a feeling. There is a desire. Pasinan niyo ang pagkasabi sa The Passion Translation. Sabi niya, never doubt God's mighty power to work in you and accomplish all this. Yung all this na binabagi dyan, sumula chapter 1 ng Ephesians. Isang araw pag-aaralan natin yan. Napakayaman ng Book of Ephesians. Sabi niya, He will achieve infinitely more than your greatest request. Kung minsan yung kaya mong hilingin, ang gandito lang. Kung minsan kaperanggol lang. Pero, higit pa dyan sa iniisip mo, inihingi mo, kayang gawin ng Diyos. Kaya nga yung message natin last Sunday, marami sa atin may kanya-kanyang kwento. Pag nakita ko si Dr. Jonathan, may ibang kwento yan. Bawat isa sa atin, may iba't ibang kwento. Pag-uwi nyo sa bahay, may kanya-kanya kayong mga mundo. Ano kaya yung kwentong ng buhay mo ngayon? Hindi yan ang kwento na gusto ng Diyos. Kasi marami sa atin nabibigtima tayo ng sitwasyon. Ano ba yung mga gumagawa ng movie, kamukha po ng mga sa Hollywood, bago nila yung producer, para sigurado yung kwento na gusto niya, ay makita niya at yun ang mailabas, gagawa muna sila ng storyboard ng buong kwento. Para mapag-aralan na yan ba talaga ang sinasabi ng kwento at yan ba talaga ang ating gustong makita. Kaya kung titingnan natin, marami sa atin, akala natin yan na ang kwento ng buhay mo. Hindi pa yan. Sapagat pagsigad ang gumawa ng kwento, mamamangha ka. Kaya, nung ako'y maboard na dyan, kinakabahan ako eh. Baka meron akong ma-miss. Kaya nung ako'y bagong born again, ayaw ko nauhuli sa devotion, sa prayer, sa pakikinig, sa mga seminar. Nakikipagunahan ako, spiritual speaking. Gahaman ako, spiritual speaking. Kaya everywhere I go, I bring my Bible, I bring my radio. Lagi ako nakikinig sa mga preaching. Kasi baka maunahan ako ng iba. Kasi ayaw kong ma-miss yung gustong gawin ng Diyos sa buhay ko. Baka meron sa atin stranded. Mahirap ang ma-stranded, ma-stuck sa traffic. Alam natin, ayaw natin ma-stuck sa traffic. Hindi lang kwento ng buhay natin, pero marami na traffic sa buhay. At hindi makarating sa kanilang destination. Kaya nga, napaka-importante ng ating gagawin ngayon. It can change the course of our direction, the course of the history and the story of our life. Kung minsan kasi iba yung narrative mo, iba yung kwento mo, iba yung kwento ni God. Kaya kung minsan nagtataka siya, anak, bakit nandiyan ka? Dapat wala ka dyan. Dapat nandito ka sa aking kingdom, sa aking kaharian. Kaya sabi niya, seek ye first the kingdom. Nandun ang ating kwento. Wala sa world. Kaya sabi niya, magpagsipiga pa yung mga paso. Strive to enter. Kaya, yung iniisip natin yan na, hindi pa po, meron pa.
Meron kang makikita sa buhay mo, mamangha ka. Pasinahin niyo ang sabi pa niya. He will achieve, God will achieve infinitely more than your greatest request, your most unbelievable dream. Pag sinabing unbelievable, ikaw mismo, hindi mo mapaniwalaan. Pati yung hindi mo kayang paniwalaan na panaginip, gagawin ng Diyos sa buhay mo. Hallelujah! Meron sa inyo rito, stress, kailan kaya mababayaran ng utang ko? Isang araw makikita mo, wala ka na palang utang. At sobra-sobra ang pera mo. Parang hindi totoo. Amen? Imagine, ang pinakamadaling isolve na problema ng Diyos, pera. Hindi ka man dapat na-stress sa pera. Kaya sabi nga niya, huwag kayong mag-alala sa inyong isusuot, iinumin, kakainin. Alam na riyan ang inyong abang nasa langit. Kaya ang pinakamababang klaseng problema, pera. Pero ginagamit ni Satan ang pera para tayo madistract. Kasi ang pera, powerful din eh. Bakit ganyo? Yung matinong tao, pwede siyang maging kidnapper, holdapper, dahil sa pera. Yung dissenting babae, pwedeng maging magdalena dahil sa pera. Di ba? Kaya powerful din ang pera. Pero tandaan nyo, mga kapatid, pinaka-isim problema ang pera. Marami hinanap pera na pariwara. Marami hinanap kaharian ng Diyos, kalooban ng Panginoon. Pati hindi nahanap natagpuan. All these things shall be added unto you, sabi ni Jesus Christ. Amen? Hallelujah! Ang sayo pa riyan, and exceed, lalampasan niya, your wildest imagination. Nag-i-imagine pa kayo? Umbisan, may nangangarap, grabe naman ang iyong imagination. Ha? Hoy, bagisiga nga. Yan ang pangako niya. Even your wildest imagination, He will outdo them all, for His miraculous power constantly energizes you. Ito yung pangako ng Lord sa atin this year, 2023. Above and beyond. Kaya nga po, God's prophetic word for us encourages us to believe more, to pray more. Amen? It encourages us to imagine and dream great dreams. Ito, bunga ng dream. At nangangarap pa tayo ng mas malaki. Nangarap tayo minsan makabili ng lupa, nakabili tayo, 3 hectares. Medyo mahal, no? Pero ang Diyos kasama natin. Ngayon, this year, we will build. Nangangailangan tayo ng 40 million para mabuild natin. Pero maliit lang yun. Ang iba nga, billion. Magkano lang yung 40 million? Kasi pinakamadali sa Diyos yan, pera. Pati nga hindi Kristiyano, maraming pera, di ba? Sabi nga ng Panginoon Diyos, lahat ng mga libu-libong bakaan, sabi niya, sa mga bundok sa akin at ang mga pilak at ginto sa akin, sabi ng Diyos. Nagmamay-ari ng lahat ng bagay. The earth is the Lord and the fullness thereof. Pag sinabing Lord, owner, nagmamay-ari. Kaya napakadali. Kaya pakisabi sa iyong katabi, huwag kang maroblema sa pera. Amen. Ha? Ang problemahin mo, yung kaharian ng Diyos, yung kanyang kalooban, yung kanyang gusto, yung pera, darating lang yan. Kaya nga po, this verse, prophetic word, encourages us to see beyond, to go beyond, and to live beyond. Amen. Sabi nyo, see beyond, go beyond, and live beyond. Ito po sa live beyond, gusto kong i-connect natin yung ating gagawin na birthing the supernatural. Live beyond, birthing the supernatural. Ito kasi yung binagit ng text natin, supernatural. Beyond lahat eh. No? Above, exceed,
Yung ating iniisip, yung ating hinihingi, yung ating ma-imagine, yung ating pwedeng mapag-pray. It's beyond the supernatural. Now, paano mangyayari yan? Now, pag sinabing live beyond, mabuhay o mamuhay ng higit pa sa buhay natin ngayon. Ibig sabihin, ang buhay natin, hindi pa yan. There is more na may nakikita ang Diyos. Kaya nga sinasabi sa Bible, we will reign with Christ and we will judge angels and we will become a kingdom of priests unto our God. Ang dami pang mga bagay na hindi din nakikita nating mararanasan. Now, meron pang mga gustong iparanas ang Diyos na nakahihigit pa sa buhay na ating nararanasan at maabot natin sa ngayon. Meron pa siyang gustong iparanas. Kaya nga po, gusto ko magkaroon ng idea kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay ng nakahigit pa at yung birthing the supernatural ayon sa salita ng Diyos at bakit magkakaroon tayo ng 10 days of prayer and fasting. Gusto ko maintindihan dyan sa mga nasa tahanan, sa mga lahat ng outreaches ng Christ in you at maging nasa ibang bansa. Now, ano bang ibig sabihin ng birthing the supernatural? Now, hindi ito gaanong pamilyar sa atin. Halimbawa, lahat ng bagay pinapanganak. Ang sistema ng Diyos, after your, you will produce after your kind. Now, sa Bible, binabanggi yung about birthing. Halimbawa, dito po sa Colossians chapter 2, about Epaphras, a servant of the Lord. Meron siyang binigyan dyan na dinadala-dala niya sa puso niya patungo sa mga Kristiyano. Sabi niya, kinukumusta rin kayo ng kababayan ninyong si Epaphras na isa ring lingkod ni Kristo. Lagi siyang nananalangin ng taimtim na manatili kayong matatag, maging ganap, at may buong katiyakan ng kalooban ng Diyos. Now, yung tayo'y makarating doon sa sukdulang kalooban ng Diyos, na yung tayo'y maging matatag, ano? At makatiyak tayo na ang buhay natin ay nasa kalooban ng Panginoon, that is supernatural. Sa iba, napaka-imposible niya na mamuhay sa kalooban ng Diyos. Maunawaan mong ganap ang kalooban ng Panginoon. Napaka-imposible niyan. Pero, pwede yung mangyari pag tayo nagpe-pray. Now, para siguro maintindihan natin ang binagit na yan. Kasi ang ginamit dyan, taimtim, kulang ang Tagalog. Pupunta tayo sa English. Ang sabi yan, sa King James, Epaphras, who is one of you, a servant of Christ, salutes you. Anong sabi yan? Always laboring fervently. Yung taimtim, fervent, nandun. Pero yung labor, wala. Pag sinabing labor, nanganganak. Now, dito, pinicture yung prayer as laboring. At pinakita rito yung mga supernatural, kailangan pinapanganak, pinagbubuntis, kinukonsip. Mamaya ipapaliwanag yan ni Pastora Carmela na eksperto sa panganganak. Pero tumuntua siya, sabi sa akin kanina, kinakwento, kasi sa apat naming anak, lahat normal. Apat. Yung isa, sabi niya, wala akong naramdaman na tulog lang, cesarean. Diba, cesarean, no? Sabi niya, always laboring. Yung word na laboring, wrestling, striving, agonizing. So may mga panahon, meron gustong makitang mangyari, kaya lang hindi mangyayari kung tamag ka sa prayer. Kung hindi ka prosigito talaga, mataimtim, na parang nanganganak. Sabi niya, that ye may stand perfect. Yun yung prayer niya, napaka-imposible. Natayin ba ka tayo, ganap? Kasi alam natin, kasabihan natin, nobody's perfect. But here, ang prayer niya, nilalabor niya, na, talagang dinadaing niya yung mga taga-Colossus ay maging perfect, complete in the will of God. And that is supernatural. Now, many of us do not see that. Hindi nakikita. And we do not desire to be complete.
Okay na sa atin yan. Because we have the revelation. But now, nakikita natin, pwede pala tayong maging ganap, kompleto, perfect doon sa kalooban ng Diyos. But it takes agonizing, laboring in prayer. Now, para lalong lumiwanag pa, ginamit din ito ni San Pablo sa Galacia 5:19. Pansin ninyo, sabi ni Pablo, minamahal kong mga anak, hanggat hindi nakikita sa inyo ang buhay ni Kristo. Maghihirap akong parang isang babaeng nangakanak. Alam mo, nang mapag-aralan ko ito, I was really challenged. May mga bagay palang hindi makukuha sa preaching, sa pakiusap. May mga bagay pala na kailangan parang nangakanak. Yung gusto mong makita, kailangan mong ipaglihi, ipagbuntis, at ipanganak sa prayer. Kaya si Jesus Christ pala nagpray ng 40 days. At palagi nagpe-pray. Doon sa Gethsemane, umiiyak. Sabi sa ang Biblia, minamahal kong mga anak na para sa inyo, muli akong nakakaranas ng hirap ng panganak. Kasi nakikita niya, they are not complete, they are not Christ-like. Now, to become like Christ, it is supernatural. Work of the Holy Spirit. Kaya nga, birthing the supernatural. Yun ang pinakamahirap talaga eh. Sabi niya, muli akong nakakaranas ng hirap ng panganganak hanggang si Kristo ay mabuo sa inyo. Sa English, sa magandang pagkasabi sa King James, oh my dear children, I feel as if I am going through labor pains. I Pastora Carmela, ang tabing maralungi, anong ta? Anong ta? Ay, di ka nagmaralungi, no? Yung balamang anak na ka, ano ba sa Tagalog yung maralungi? Ang hirap kasi di pa akong naganak. Ano ba yan sa Tagalog? Yung nagdaramdam na, ano? Yung may, kumisa, may dugo, gano'n, no? Tama ba yon? Yung hirap, masakit. Itong si Paul, itong narandaman niya, sabi niya, as if I am going through labor pains for you again. And they will continue, sabi niya, until Christ is fully developed, formed in your lives. Kaya ako minsan nasasabi ko, kasama ko yung kayang anak ko, kailan magbabago. Kailan sa maging tawagis ni Kristo, ngayon mukha pa rin sa Judas, Estas Barabas. But the moment you know how to pray, to battle in prayer, labor in prayer, may magandang mangyayari. Amen. Now, magsishare si Pastor Carbela. Pastor Carbela Ligano, ikaw na magtuloy dito sa Isaiah. Kasi po, naganak na po yan. Nang matindi. Tama ba ginagawa ko ngayon? O ready ka na ba ngayon? O mamaya ka tatawagin? Sige, alam ko ready ka eh. Sige, darling. Habang si pabalik, yan na siya. Where do I begin? Okay. Hallelujah. Alam niyo po, being supernatural, ibig sabihin, dapat prayerful ka. Prayer is a supernatural thing. Ito po. Kaya nga, ang prayer po natin, sa bawat isang puso'y maipanganak yung matinding pagnanasang manalangin. Magkaroon tayo ng matinding desire na palaging kausapin, katagpuin ang Diyos upang makita po natin yung kalooban po ng Panginoon. Nasabi nga po ni Bishop, no, ang ginawa ni Pablo na dahil hindi pa niya nakikita na yung buhay ng mga mananampalataya sa Galacia ay hindi pa lubusang dinadaluyan ng kalooban ng Diyos. Ito'y kanyang dinadaing sa panalangin. Okay? Ang nanganganak po ay may pagdaing. Lahat ng nanganganak na dyan, kaway-kaway. Ayan, hindi po madali
ang mga anak, no? Doon sa aking unang anak, from 5 a.m. to 2 p.m. akong nagle-labor. At hiniga po nila ako kasi nauna na yung tubig. So pag nakatayo ako, mauna yung basta, may mauuna. Sabi ko sa sabi ng nanay ko, ba't hindi ka kumikibo? Kasi nandun ako, urap-arap-arap, syanto, urap-arap, urap-arap, pag sumasakit, urap-arap-arap. Sabi niya, o teka, bubulat, eh masakit. Sabi ko, ma, masakit ya, kalampat. sige nang. Sige, kailangan sakit yung sakit. Banta, lumwalya. No? Oo, kasi pag matindi na, kasi yung ano po yan eh, di ba? 1 cm, 2 cm, imagine nyo po yun. Imagine nyo na lang yun. Bumubuka yung ano mo, yung opening ng womb mo. No? To make the long story short, meron talagang matinding labor pain. So balit, sabi nga, sabi ng mga nurse dahil sa ano sa labor room o delivery room. Pumasok po ako, nag-iisa. Tapos napuno po 'yon. Ha? May na-ectopic, may na-cesarean, tapos naiwan na lang ako mag-isa. Hindi pa rin, sabi ng nanay ko, paboren mo, pabayaan mong sumakit ng sumakit para lumabas. Si Precious, siyempre yun yung una. Kaya nga po, Precious ang pangalan ng anak ko. At sabi ng mga nurse, Achesen, pasesaryan mo na siya, nahihirapan na siya. Sabi ng nanay ko, kaya niya yan. Agyune ng anak ko yan. So, to make the long story short, lumabas, lahat ng sakit ay napawi. Sabi ng mga nurse, paglabas ng mga baby na yan, sabi niya, yung lahat ng pain na yan, makakalimutan after 2 years or after 1 year, mga anak na naman yan. Ganyan yung biruan nila doon sa loob ng delivery room. But spiritually speaking, no, kagaya po ng nabanggit po ni Pastor, yan ay tinuturo po ng salita ng Diyos. Upang lubusang mailabas yung supernatural o yung higit na dakilang kalooban ng Diyos sa buhay natin, maging kamukha tayo ni Kristo o yung mga bagay na nais iparanas sa atin ng Panginoon, napakahalaga nung tayo'y merong investment in prayer. Pinagbubuntis po natin o pinaglilihi. Yung isang bagay po, no, pag iyong nakita at naintindihan, kinoconceive mo, pini-perceive, di ba? Pag meron ka, halimbawa, prayer, fasting, ano yan? Ano yan? Okay? At pag narinig mo yan, magkakaroon ka ng desire sapagkat nauunawaan mo. And conception, yung pag-unawa, ay isang word na ginagamit sa pagbubuntis. Conceive, conceiving, no? Paglilihi. Kaya nga, pag ikaw ay merong ninanasa, yan iyong pinapanalangin sa Panginoon. Dinidesire mo yan. Kinukonsib mo yan. No? Pinapanalangin mo hanggang sa, dahil alam nyo po, hindi lang ito ganoon na-identify sa atin noon. Subalit, yun po ang nagawa na ng marami. Okay? Na sa iyong patuloy na pananalangin, ito, tignan natin yung example na ito. Pag meron kang pinapanalangin na isang tao na nais mong makatanggap o pagalingin ng Panginoon, so pagpipray mo siya sa iyong personal prayer, prayer request, intercession, dinideclare mo yung healing ano sa buhay ng taong yun. Then after a while, pag naalala mo na, Lord, di ba? Yung gesture mo, it's, Lord, I declare, I believe there is healing, Lord. Pagkagaling mo siya, alam ko, Panginoon. There is such intense emotion doon sa iyong panalangin. Kaya nga, yan po ang nangyari kay Pablo. No? Hanggang hindi matamo yung kaganapan. No? Siya ay mananalangin na parang ng isang babaeng nanganganak. Okay? Doon po sa Isaiah,
Ang sabi doon sa Isaiah chapter 66 verses 7 to 8, before she traveled, she brought forth. Before her pain came, she gave birth to a boy. Who has heard such thing? Who has seen such things? Can a land be born in one day? Or can our nation be brought forth all at once? As soon as Zion traveled, she also brought forth her sons. Okay, sa Tagalog po, ang sabi niya, bago siya nagdamdam, siya'y nanganak. Bago dumating ang kanyang paghihirap, siya'y nanganak ng isang lalaki. Sinong nakarinig ng ganyang bagay? Sinong nakakita ng ganyang mga bagay? Ipapanganak ba ang lupain sa isang araw? Ilalabas ba sa isang sandali ang isang bansa? Sapagkat sa pasimula pa lamang ay ng pagdaramdam ng Siyon ay isinilang niya ang kanyang mga anak. Bubuksan ko ba ang bahay bata at hindi ko paaanakin, sabi ng Panginoon? Ako ba na nagpapaanak ang siyang magsasara ng bahay bata, sabi ng Diyos? So dito makita po natin yung proseso ng paglalabas ng isang bagay na supernatural o isang bagay na natural, merong proseso po ng pagdaramdam. Okay? Hindi pwede yung nung lumabas, dun ka pa lang nakaramdam. Diba? So, ito po yung sinasabi ng Isaiah. Merong nag-travel sa panalangin upang ang bansang ito ay makaranas ng pangunguna o makaranas sa Panginoon. Hinahayaan po ng Panginoon na ang buhay po natin ay magkaroon tayo ng matinding pagnanasa na makaranas ng kapangyarihan ng Diyos, ng pangunguna ng Panginoon, ng tagumpay. Doon po sa panalangin, doon tayo nakakaranas ng tagumpay. Doon sa panalangin, doon tayo nakakaranas ng kaginhawaan. Meron tayong mga pinapanalangin na hindi kaagad nabibigyan ng katugunan, pero patuloy pa rin tayong nagpipray. Tayo pong lahat dito, kagaya po ng sinabi ni Pablo doon sa Colossas, no? Lahat, bawat isa sa atin ay bunga ng panalangin ng kung sinong tao. Merong nanalangin sa'yo, bakit ka nandyan? Merong nagbuntis sa'yo, merong nag-travel sa'yo, kung bakit ka nandyan, kung bakit narinig mo ang tawag ng Panginoon. Amen po ba? Maaring nanay mo yan, tatay mo, kapatid mo, o maaring a person, a pastor, or an intercessor. Pag tayo nananalangin, nagnanalangin ng revival, Lord, iligtas mo po yung aming mga kapitbahay, yung Santa Lucia, yung San Isidro, yung Magalang. Diba? Yan ay intercession, yan ay traveling, yan ay panalangin, binubuo, pinagbubuntis. At nagkakaroon ng delivery. Nagkakaroon, alam niyo po, yung church po natin ito ay bunga ng great intercession na ito'y ipinaglihi sa puso ng ating bishop na magkatatayo ang Diyos dito sa lugar na ito. At nanalangin, naglingkod. At ang lahat ay nagkaroon ng birthing na ipanganak yung kalooban ng Diyos. Yung iyong kalagayan ngayon, nakakaranas ka ng biyaya, pag-ibig, kapangyarihan ng Diyos, bunga yan ng panalangin. Bunga yan ng matinding panalangin. Alam ko po, bawat isa sa atin nakaranas na ng panganganak, lalaki ka man, nanganak ka spiritual, dinisire mo,
pinalagaan mo sa panalangin, patuloy mong pinapanalangin, patuloy mong dinudulog sa Diyos, kiniklaim, dinideclare yung salita ng Diyos until such time, nagkaroon po ng birthing. Naintindihan po natin? Kaya nga po, ako po bilang isang babae na nanganak, no? Hindi mo ma-compare yung sakit ng panganganak. But there is life na ilalabas, na lalabas, na magbibigay tuwa, ligaya sa puso ng babaeng nanganak at ng kanyang asawa. Sa atin po dito, yung mga pinapanalangin natin, yung kinukonceive natin, pinagbubuntis natin, patuloy nating pinapanalangin, pinapaniwalaan natin, ito'y buhay, ito'y pagpapala, whatever. Magdadala ito ng matinding buhay na magbibigay kaluwalhatian sa Panginoon. Dati wala, pero nagkaroon. Amen? And that is birthing. Kaya nga ngayon, nais nating ipanganak yung supernatural. Kapatid, born again ka, ikaw ay born again. Kaya nga ikaw ay super spiritual, at ikaw ay supernatural. Amen? Ang Diyos natin, siya ang may likha ng lahat. He conceived everything in His mind. In the beginning, the earth was without form and void. But God said, nung sabihin ng Diyos, yung lahat ng navivision na let there be light, nang galing lahat doon sa pangitain ni Lord, doon sa blueprint ng Panginoon, o sinasabi po ni Bishop, doon sa storyboard, eto yung mangyayari. Eto yung mangyayari. Eto yung magaganap. Kaya nga, ang Diablo nais niyang sirain pong lahat. Yung supernatural thing na kailangan nating maranasan sa buhay. Binablock po yan ng kaaway, kaya minsan parang hindi mo naintindihan na, ano? Ano siya na? Super na, ano ka, no? Mag-superman tamo. Mag-superman ba tayo? I challenge each and every one of us to perceive, maunawaan natin, magkaroon tayo ng desire na maranasan ang presensya ng Panginoon sa panalangin. At siya mismo yung naglalagay sa ating puso kung ano yung ating ipaglilihi, ipagbubuntis at ipanganganak. Kailangan nating ipanganak ngayong panahong ito yung matinding pananampalataya sa Diyos. Maipanganak sa buhay natin yung katotohanan, yung sinseridad ng pagiging tagasunod ni Jesus. Makita yung pagbabago ng ating buhay. Alam niyo po, lahat pong yan ay dinudulog natin sa panalangin. At ito'y nangyayari. Nagkakaroon ng katuparan. Nagkakaroon ng paglabas. Nagkakaroon ng resulta sa ating mga panalangin. Ano ba ang inaasahan mo sa Panginoon? Ano ba yung pinapanalangin mo na parang imposible, sabi nga po ni Bishop? Ano ba? Ano ba yung prayer mo na sa palagay mo, imposible yan? Idulog mo lang siya sa Panginoon. Ipanalangin mo siya. Kaligtasan ba ng mahal mo sa buhay? Yan ba ay kagalingan sa panalangin? Yan ba ay pagbabago ng ating bansa? Alam niyo po, every time that we intercede to our country, talagang napakatindi ng ating desire na mabago yung ating bansa, yung compassion. But minsan, may pumapasok sa isip ko, Lord, paano? Sobrang mga hindi magandang mga nangyayari. But I just believe, we just believe that the Lord will change our nation one person at a time. At mauunayang pagbabago yan, saan? Sa bilog na ito, sa bawat isa sa atin. Amen. Magkaroon tayo ng tunay na pusong sumunod kay Jesus. Hindi po yung paglabas natin sa panalangin, paglabas natin doon sa service, parang wala lang tayong narinig. But we pray today
that this desire for prayer, for intercession, hindi lang panalangin sa sarili mo, kung hindi panalangin para sa ibang tao, na magkaroon ka ng commitment that you will pray every day. You will seek God, and even meron tayong fasting. Mas lalong tumitindi. Sabi nga po ni Bishop, merong hindi nakukuha sa pangangaral. Diba? Narinig mo na, pero parang wala lang. Pero pag yan ay naipanalangin, naipush sa panalangin, no, nagkakaroon ng resulta. Until such time, ma-realize mo, ay, wow! Naipanganak na, yun na yun. Di po ba? Kaya nga po, hayaan natin that we will be able to live above and beyond kung marunong tayong palaging dumudulog sa trono ng biyaya ng Diyos. Kung ikaw ay isang anak ng Diyos, nagsuko ng buhay, mas pipiliin mong manalangin. Mas pipiliin mong manalangin. Di po ba, sabi ko nga kanina, pag nakakita ka ng picture sa FB, ba, may prayer meeting, may revival. Oh, heart-heart ka dyan, ha? Heart-heart ka. Wow, nagre-revival sila, heart-heart. Pero pag may nakita kang nagburakay, may magme-message ka, sana all. Ne? Pero dun sa prayer o dun sa conference, di ka nagsasana all. Pero pagdating sa Boracay, sana all, ako din. Tama ba? Sapagkat ganyan po ang puso ng tao. Dahil ang natural ng tao ay sa pansarili niyang kasiyahan. Tama po ba? Nung ka rin ka masaya, ka rin kabisa. Pero kitang manalangin, sa mga nananalangin, konti lang yung gumugustong manalangin. Subalit nais po natin ngayong panahon ito na lahat tayo nasain nating palaging nananalangin. Magbuntis tayo sa panalangin at maraming maipapanganak na himala sa ating buhay. Purihin po ang Panginoon. Amen? Amen? Nais mo ng himala. Na bago ka ng Lord, gagawin ng Lord ng himala, pero manalangin ka. Sapagkat pag nananalangin ka, doon nakikita ng Diyos na totoo kang naniniwala. Pero pag may nalangin kang makadamisan, makatadwa, kay batala naman, nakabisa, eh katotong manwala. Pero habang walang nangyayari, nananalangin ka, naniniwala ka, pinagbubuntis mo, kinukonceive mo, naniniwala ka na, wang manwala ko kahit 10 years na, kahit 20 years na, tutugunin ni Lord dyan. God has a proper time upang ilabas yung bunga ng ating panalangin. Alam niyo po si JC, huwag niyong ipagsasabi. Pinakamahirap po akong nanganak kay JC. Sapagkat this October 31, nung mga anak ako sa kanya. Before that, ang laki po ng tiyan ko. Pag nabubuntis ako, ito lang. Pag nakatalikod ako, parang hindi ako buntis kasi yung tiyan ko dito lang siya. At sobrang baba na. Ang sabi nila, huwag ka nang umuwi ng Santa Lucia. Kasi anytime baka manganak ka. Sobrang baba na po, sabi ko. Uupo ako dito. Sabi ko, iiiri ko to, lalabas ito. Sabi kong ganon. Eh sabi ng nanay ko, huwag, basta hintayin mong sumakit. Pero parang gustong-gusto ko nang iiri para makauwi na ako ng Santa Lucia. Kasi po, nagre-rent kami noon dahil nag-aaral ang aking manak sa SIFCA. Sabi ko, magpwesto na ako po. Ito, medyo pidayas-dayas ko na eh. Para ilang weeks pa, hindi na ako nakaka-church dito. Pero doon po sa tamang date na binigay noong ang tawag doon yung ultrasound, doon ako nanganak. 31, October 31, sabi ng aking OB-GYN, ay nako, sabi na, Carmela, sabi niya, matagal manganak yan. Nanganak ako po, ay, pag nagle-labor po ako, maghapon, ganyan, or 12 hours, 16 hours,
Dami ko po kasing ipinanganak. Sabi niya, i-induce ninyo. Kasi pupunta pa ako sa sementeryo. Narinig ko siya. Induce niyo na yan. Induce niyo na yan. Pupunta pa ako ng sementeryo. Baka hindi ako makapunta ng sementeryo. Sabi niya, abutan niya ng November 1st. Birthday niya sana ng paring Jean. Talagang ang tindi. Nung bigyan po ako ng pampahilab, grabe, sakit. Hilab yung tiyan ko. Tapos, sinasakyan ako ng dalawang nurse or midwife. Sabay dito. Ginaganyan ako, pinupush. Sabi ko sa sagli! Sagli! Masakit! Sabi ko ganon. Sandali lang. Eh, sabi nila, kasainsig mo? Ano sa Tagalog yung masainsig? Ang daing mo? Dami mong daing! Sabi nila, o sige, subukan nyo. Masakit kay ba? Tulak yan. Nung yan masakit. Sabi ko, mangisnaw ako pa. Hihinga muna ako. Sabi ko, siyempre umihilab po. Hindi mo alam kung sa puwet mo, sa puwerta mo, kung saan ang sakit. Tapos bigla kang ipupush. Sagli, mangisnaw ako pa. Mangisnaw ako pa. Siyempre, tinichampuan ko yung... Sige, go! Diba? Ganun po katindi yung nanganganak. At yung mga pinapanganak natin, maghintay lang po tayo. Basta nananatili tayo nagtitiwala, lalabas po yan. May papanganak. At nais ng Diyos ng bawat isa sa atin. Diba? Naging theme natin, 2020, manifest, 2021, multiplication, and ngayon, above and beyond. Magmamanifest yung multiplication above and beyond kasi lahat tayo ilalabas yung mga nais ng Diyos na maipanganak sa buhay po natin. Amen. Sige po, palakpakan natin ang Panginoon. Thank you, Jesus. Maging si Elias. Tuloy ko na po. Sabihin niyo po potang para. Baka umabot ako ng alas 9 dito. Diyan po sa ating makasama sa online, ano, I believe you understand what I'm saying. God really wants us to produce results from the supernatural power of God above and beyond. Higit sa ating inaasahan. Hindi pwedeng lumabas yung higit sa iyong inaasahan kung wala ka lang ginagawa. Amen? O pakipangadi yun ako mo. Pakipanalangin nyo na lang ako. Wala pong masama na nagbibigay tayo ng prayer request, pero turuan din po natin yung ating mga sarili na talagang magkaroon tayo ng buhay na ugnayan sa Panginoon upang mas lalong maging matatag po tayo. Why? You know why? Bakit kailangan natin na matutong palaging nananalangin, kumonekta sa Diyos, makinig sa Diyos? Sapagkat ang buhay pong ito'y punong-puno ng maraming masasalumuot na sitwasyon. Maraming problema sa paligid. Kung wala kang salita ng Panginoon, kung hindi mo alam ang salita ng Diyos, ang paraan na sinasabi ng Diyos na maharap natin yung mga bagay sa mundong ito, hindi po natin kakayanin. Amen po? Hindi natin kakayanin. Hindi natin lubos ang maunawaan sa isip natin. Subalit, dahil nandyan yung salita po ng Panginoon at ang sinasabi ng salita po ng Diyos, lumapit kayo sa akin. Sa trono ng aking biyaya, Matthew 11:28, lumapit kayo sa akin. Lahat ng napapagal at nabibigitan, bibigyan ko kayo. In prayer, there is peace, there is rest, there is joy, and there is love. Sapagkat sa panalangin, doon mo nararanasan ang presensya po ng Panginoon. Doon mo binubuo yung ipinagbubuntis mo, Lord, naniniwala ako. Mangyayari po ito, Panginoon. Matutupad ito, Panginoon, doon sa panalangin, sapagkat doon ka nanmamahinga sa presensya ng Panginoon. Kung meron kang pasanin, anong gawin mo? Sabi nga ng kanta, idalangin mo lahat ng bagay. Idalangin mo, ganun nga po ba yun, Pastor?
Lahat ng pagsubok, idalangin mo. Lahat ng pighati, idalangin mo. Ang iyong pananampalataya, idalangin mo sa Panginoon. Sapagkat doon ka lalong kinikilos ng kapangyarihan ng Panginoon. Sapagkat doon sa panalangin, nakafocus ka sa Panginoon, nakakapture na yung attention mo, at doon niya nare-reveal sa iyo, na ipapahayag sa iyo ang paraan ng Diyos sa buhay mo. Doon mo mas lalong naiintindihan yung mga bagay na hindi mo naiintindihan. Because in the presence of God, there is fullness of joy and there are treasures forevermore. Lahat ng kayamanan nandoon sa presensya ng Panginoon. Because we are supernatural. The natural, magtrabaho ka ng magtrabaho para magkaroon ka ng kayamanan. Pero ang salita ng Diyos, doon sa presensya ng Diyos, punong-puno ng kayamanan. Kayamanan hindi pwedeng bilhin ng pera. Hindi mo maunawaan bakit lahat ng pabor ay pumupunta sa iyo. Dahil nandoon ka sa sentro ng kalooban ng Lord. Kapatid, yung pagtitiwala, pananatili sa panalangin, hindi po nangangulugan na mananatili ka sa kahirapan mo. Pag nanatili ka doon sa presensya ng Diyos, palaging nananalangin, nagtitiwala sa Diyos, ipinaglilihi, pinagbubuntis yung mga nais ng Diyos na maranasan mo sa buhay. Yung mga tao ay dinadalangin mo sa Diyos, sila'y mabago, sila'y makaranas sa Panginoon, nananatili ka, nagpapatuloy ka, doon lalong dumadaloy sa buhay natin yung pagpapala ng Diyos. Spirit, soul, and body. Tandaan natin, yung pera, yung kayamanan, pinakamababang pagpapala. Yung kaligtasan mo, palagi natin itong binabanggit, hindi yan mabibili ng bilyon. Yung kapayapaan, hindi mabibili ng 10 bilyon. Intindihan po natin, puro na lang naman ganyan eh. Pero gusto ko nga pera eh, pera pin eh. Ating kaping kapayapan, ala ng amang pera. Ganun yung katwiran ng marami. Kasi iba yung pananaw sa buhay. Kapatid, sige, maglihi ka ng kalooban ng Diyos. Sapagkat doon sa kalooban ng Diyos, anong kalooban ng Diyos? To prosper us and not to harm us. To give us hope and a future. Amen po ba? So sa gabi pong ito, paniwalaan natin na nais ng Diyos na talagang mapagpala ka. Spirit, soul, and body, maniwala ka. Naniniwala ka ba? Tanungin ba yung sarili mo, naniniwala ba ako na kaya ni Lord? Abundantly, exceedingly, more than I can ask or imagine, naniniwala ka ba? Paniwalaan po natin. Amen? So, yung example po ni Elijah, anong nangyari? The Elijah's example on how to labor in prayer and birth in or manifest the supernatural. Doon sa 1 Kings chapter 18, verse 41 to 44. Okay? Ano ang senaryo po dito? Tatlo't kalahating taong hindi umuulan. Subalit, nandoon. Ngayon, si Elias, sa bundok ng Carmel. Carmel. Mount Carmel. Sapagkat siya'y humihingi ng ulan. Kaya nga yung kanyang uto. Sige, basahin natin. Sinabi ni Elias kay Ahab, humayo ka at kumain at uminom dahil paparating na ang malakas na ulan. Kaya humayo si Ahab para kumain at uminom. Pero si Elias ay umakyat sa bundok ng Carmel at nanalangin na nakaluhod at nakayuko sa lupa.
Pagkatapos, sinabi niya sa kanyang utusan, umakyat ka at tumingin sa dagat. At sinunod ito ng utusan. Pagbalik niya kay Elias, sinabi niya, wala po akong nakikita. Pitong beses na sinabi ni Elias na bumalik at tumingin. Nang ikapitong pagbalik niya, sinabi niya kay Elias, may nakikita akong ulap na maitim na kasinlaki ng palad ng tao na pumapaibabaw mula sa laot. Kaya sinabi ni Elias, humayo ka at sabihin kay Ahab na sumakay siya sa kanyang karwahe at umuwi bago pa siya maabutan ng ulan. So nakita natin dito, si Elias, matindi yung kanyang pananalangin. He prayed fervently, sabi ng salita ng Diyos. Hindi siya bumitiw sa kanyang paniniwalang ang kanyang panalangin ay diringgin ng Diyos. Kahit na nagpabalik-balik, hindi natin alam yung interval ng pagbalik-balik ng utusan niya, kung ilang oras yun o ilang araw yun. At habang siya'y nananalangin, siya'y nakaluhod. Siya'y nakaluhod. At yung kanyang ulo'y, ang sabi doon sa ano eh, yung ulo, between the knees, ano? Mahirap yun, ha? Tindi. Hindi ko yun magagawa. Simple na lang. Okay? Ganito, nakatuwad sa kanyang panalangin. Sabi niya, rain! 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 Let there be rain! No? Alam niyo po ba, anong lugar po sa ibang bansa noong unang panahon, ang posisyon ng kanilang panganganak ay pagtuwad. Ganon yung posisyon nila in birthing. Di ko po alam paano yun. Sabi po ni Bishop kanina, tayo daw po dito, nakapalanta. Yung mga dito, sinasabit yung paa, no? But anyway, yung position po ni Elijah dahil sa matinding desire niya na maganap yung kanyang hinihingi. Siya ay lumuluhod, talagang sinusubsob yung kanyang ulo dyan sa lupa. At humihingi sa Panginoon ng ulan for 3.5 years. Ilang beses nagpabalik-balik yung kanyang utusan hanggang nakita, Hoyana, Hoyana, Hoyana. Dumating yung ulan. Sabi niya, tumakbo na kayo, parating na yung ulan. That's how certain Elijah is doon sa katugunan ng Diyos, doon sa paghihintay ng Diyos, doon sa masidhi niyang pananalangin para magkaroon ng ulan. Here, Elijah is praying in vertical position and birthed the rain. Okay? Birthing position. Ganun yung position dati at naipanganak yung ulan na makikinabang yung buong bansa, yung buong lugar. Kapatid, yung inaasahan mo, yung pinagbubuntis mo na ilalagay ng Diyos sa puso mo, sa isip mo, maaring hindi lang ikaw ang makikinabang. And surely, hindi lang ikaw ang makikinabang. Maraming tao ang makikinabang sa bunga ng ating panalangin. Sinong nananalangin sa atin ng kaligtasan ng ating mga pamilya? Huwag tayong humintong manalangin at maniwala. Habang nakikita mo silang nagiging pasaway, lalo kang manalangin, Lord, alam ko, Your kingdom will come sa buhay ng aking mahal sa buhay. Kung nakikita mo yung mga mahal mo sa buhay, tumataliwas yung kanilang lakad. Lumalayo sa Panginoon, manatili kang manalangin. Kung nakikita mo yung iyong sarili, parang hindi mo nakakayanan yung mga compromises sa buhay na ito, you just keep on asking God, Lord, change me, change me, change me, Lord, change me, Lord, change me, Lord, change me, Lord, change my heart, change my heart, renew my mind, Lord God. Alam niyo po, unti-unti makikita mo ba nangyari, Panginoon? Nangyari, Panginoon.
Kapatid, mula dito sa harap hanggang doon sa likod, magnasa ka na sa buhay mo, maipanganak ang kalooban ng Diyos. Kung ano ang layunin ng Diyos sa buhay mo, siyang mangyari. Tama na po doon sa mga bagay na nais natin sa ating sarili. This time, malapit na pong dumating si Lord. Ito, palagi kong ginagawang example sa Pastor Ramil. Diba? Si Pastor Ramil, yung nanay niya, siya yung unang na-born again. Ini-invite niya siya sa church. Pumupunta naman, pero wala sa loob niya. If my memory serves me right. Hanggang sa nagkasakit yung nanay niya, pag umuwi si Pastor Ramil na lasing, o naka-drugs, ng babae, o kung ano-anong bisyo ang ginagawa, naririnig niya yung nanay niyang umiiyak at nananalangin para sa kanya. At nung nagkasakit ang nanay niya, namatay yung nanay niya, doon niya na-realize yung panalangin ng nanay niya para sa kanya. Siya po'y na-born again sa isang church, Assemblies of God. Nung napunta sila dito, nag-church siya dyan, until such time narinig po niya yung panawagan ng Panginoon. Somehow, nasabi ni Pastor Ramil, salamat sa nanay ko, pero sana nakita niya yung bunga ng kanyang panalangin. Kapatid, may nananalangin sa'yo. Huwag mong hayaang makita yon o hindi na makita yung resulta. Hayaan nating tayo na mismo yung mag-desire na talagang magamit tayo ng Panginoon. Amen? Hindi natin hawak yung buhay po natin. Nais pa nating makaranas ng sari-saring karanasan. O mga kasalanan minsan, one for once, no? You only live once. Sige naman, si Lord, forgiving naman. Totoo po, mapagpatawad ang ating Panginoon. Subalit hindi natin hawak yung buhay kung hanggang saan yung buhay natin. Ang sabi ng salita ng Diyos, today, if you hear His voice, do not harden your hearts. Amen? Kung narinig natin ang tinig ng Diyos, huwag nang patigasin yung ating puso. Amen? Kaya mga magulang, mga anak, o lahat tayo dito, nasain natin, it's just a simple connection with God, Lord. Kumilos ka sa buhay ko. Lord, gumawa ka sa aking buhay. Tutuloy ko po, Pastor. Amen. So, sa buhay po natin, itong 10 days pong ito na prayer and fasting, huwag po nating hayaan na lumampas yung 10 araw na hindi ka nagkaroon ng desire na maranasan yung kapangyarihan ng Panginoon sa ating pagfa-fasting at sa ating pananalangin. It's not about hindi ka kumakain. It is about your time with God, prayer, and reading, meditating the Word of God. It will surely transform our lives. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wala pa rin. Wala. Meron na. Wala pa rin. Wala daw. Okay. Now, bago tayo magtapos, the Holy Spirit wants to use us to birth His plan and His purposes. Ano ba, meron nakita sa Bible na connected sa birthing the supernatural maliba sa mga maliwanag na mga talata. Dito po sa Romans chapter 8, verse 26 and 27, sabi riyan, tinutulungan tayo ng banal na Espiritu sa kahinaan natin. Hindi natin alam kung ano ang dapat nating ipanalangin. Kaya ang Espiritu na rin ang namamagitan sa Diyos para sa atin sa pamagitan ng mga daing na hindi
natin kayang sabihin. In other words, the Holy Spirit is praying through us. Through words that cannot be uttered, you know, with groanings, yung mga daing. Sabi nga ng 27, at ano bang nais sabihin ng banal na Espiritu ay alam ng Diyos. Yung hindi natin alam sabihin, yung Holy Spirit alam sabihin. Kaya para dumadaing ka, you groan, no, you travail. Na siyang sumisiyasa sa puso ng mga tao. Sapagkat namamagitan ang banal na Espiritu para sa mga mananampalataya. Kung ano ang ayon sa kalooban ng Diyos. Kasi ang ating prayer dapat according to God's will. Ngayon, doon po sa The Message. Ang The Message translation ay paraphrasian. Si Peter Peterson, ano, kanya po itong yung original, translate niya in a modern language para maunawaan natin yung meaning ng Greek. No? Kung Greek man yan, kung Aramaic. Sabi niyan, sa verse 26-27, sabi niya, meanwhile, the moment we get tired in waiting, God's Spirit is right alongside, helping us along. If we do not know how, or if we do not know how or what to pray, it doesn't matter. Alam mo ba, hindi mo alam ang pag-pray mo. Hindi mahalaga na yun. Ang mahalaga yung Holy Spirit na sa atin, tutulungan tayo. Sabi pa riyan, He does our praying. Pag sinabi, siya ang gumagawa ng prayer. Siya ang nagpipray para sa atin. He does our praying in and for us, making prayer out of our wordless sighs. Yung parang hinaing, daing. Our aching groans, yung ating masakit na nararamdaman. Sabi niya, He knows us far better than we know ourselves. Knows our pregnant condition. Ano ba yung pregnant? Buntis. Alam niya meron tayong dinadala, pinagdaramdam. Yung pong may mga nagbubuntis, may dinadala, may pinagdarandam. Alam ng Holy Spirit, nagdarandam. Kaya napakahalaga, iposisyon natin ang ating sarili sa prayer. Birthing the supernatural. He knows our pregnant condition and keeps us present before God. In other words, palagi tayong nandoon, dinadala niya, tinataas niya tayo sa presensya ng Diyos. Sa harapan ng Diyos, birthing the supernatural. Kaya nga po, bago tayo magtapos, may mga ipagpipray tayo na nilagyan ng Panginoon sa atin. Mahalagang mga ipagpipray natin na gustong i-manifest ng Holy Spirit sa ating kapanahonan. Pakilagay mo nga next yung ating mga ipagpipray. Una, yung mga miracle healing. Marami ngayon, they need miracle. Marami may sakit. Magastos mo hospital. Kuminsan, sa halip na bumuti tayo, may mga side effects, di ba? So, this time we need the miracle of God. Itong sinasabi mo kayo pa, doktor. But this time, we need miracle healing. Miracle sa pamilya. Pamilya ng kanya-kanya, pinapaghiwalay tayo ng social media, ng entertainment. Ng mga panoorin. Kumusta wala ng koneksyon. Kaya salamat ngayon, nandyan tayo sa mga tahanan. At bukas, tuloy pa rin po ito bukas. At yung mga pwede pumunta sa church, maganda. Para talagang tuloy-tuloy yung ating prayer. Kaya bukas, sa San Fernando, saka dito, bukas ang church natin, 6:30, para sa ating prayer. Nagbagong isip ko, dapat sana sa bahay nyo lang. Yung mga pwede sa bahay, yung walang internet, nahihirapan, pwede tayong pumunta rito na sama-samang mag-pray para sa ating second day ng 10 days prayer. Amen? Ito po, miracle po our nation, mahalang sibuyas! Sabi nila, miraculous harvest, yung mga gusto nating ma-save. Yung ating vision C127. Ano ba itong vision C127? Meron mong binigay ang Lord ng lupa sa atin. Meron tayong ipapatayo na magandang sanctuary. Ito yung sinasabi ko, 40 billion pesos. Umpisa pa lang yun. Pero mayroon natin matatapos doon. And then yung miraculous transformation, pagbabago ng ating bansa, ng maraming buhay. At saka yung ating mga personal prayer requests. Amen? Now,
Bakit ba 10 days? Bakit ba 10 days? Bakit kailangan na mag-pray ng 10 days? Yung number 10 sa Bible is a number of waiting. A time of waiting, testing, preparation, faithfulness, and perseverance. Kamukha ng mga disciple, naghintay sila. Kamukha ni Daniel. Ituturuan natin ito bukas. Ipapaliwanag pa po natin yung why 10 days. Tayo pong lahat ay tumayo. Hallelujah. Thank you, Jesus. We love you, Lord. Sa mga nasa tahanan, maghawak po kayong kamay, mga pamilya, mga tatay, mga nanay. Idadalangin natin ang bawat tahanan, bawat mag-asawa, bawat mag-anak. Thank you, Jesus. We are declaring miracle sa pamilya. The miracle of transformation, deliverance, breakthrough, healing, and miracle sa bawat sambahayan. At anumang gawa ng kaaway, hindi namin pinapahintulot. Sige po mag-declare tayo ng blessing sa ating mga magulang, kalusugan, kalakasan, katatagan, tibay ng pananampalataya, kabanalan, hallelujah, kagalakan, kapayapaan, pagkakaisa sa tahanan, kasaganaan, hallelujah, in the name of Jesus. Father, we pray for every household, for every family. We are declaring your presence. Revival, Lord, revival, breakthrough. In the name of Jesus, lumaya sa addiction, lumaya sa gawa ng sanlibutan, lumaya sa gawa ng diablo. Mawasak lahat ng mga bagay na hindi nakakalugod sa iyo, mga bagay na hindi nakakatuwa, mga bagay na hindi matuwid, hindi mga Diyos, sinisira namin. Winawasak, dinudurog sa mga pangyarihang pangalan ng aming Panginoon. Pumapalag kami, Panginoon. Umaayaw kami sa gawa ng kaaway. Ang aming tahanan, O Diyos, ay tahanan ng iyong presensya. You are welcome. Kabukanin ni Obed-Edom nang dumating yung Ark of the Covenant. Yung presensya mo sa kanyang tahanan, pinagbala siya. Lord God, we welcome your presence. Sige po, i-welcome natin sa ating mga tahanan ang presensya ng Diyos. The Holy Spirit. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. Oh, hallelujah. And now, we will declare the goodness of God sa bawat sambahayan, sa bawat tahanan, as we sing the song, God is so good. God is so good. And we will declare that we are blessed. We are called. We are healed, highly favored, and anointed. Sing the song, God is so good. Declare it, believe it. God, you're so good. Yes, you're so good. You're so good to God, you're so good. And God, you're so good. And God, you're so salamat yung pinaparanas sa amin na yung biyaya, yung kabutihan. At gusto pong kami makarating sa kalagayan na kung saan makita namin ang yung matinding pagkilos at paggawa sa aming mga buhay. Ama, salamat sa bawat sambahayan, tahanan na kasama namin ngayon, sa bawat outreaches, at sa bawat nandito in person. Nakasama namin sumasamba, nananalangin at pinapasakop ang aming mga buhay sa iyong kalooban.
All glory, Lord God, belongs to you. Father, we thank you and we glorify you. In Jesus' mighty name we pray. Tayong lahat po'y magsabi ng amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.